Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Isang magandang umaga ho mga kabalen at welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream. Kabalen, Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Yan ho ang ating pangako sa ating halos 2 milyon na followers sa social media. Facebook, maraming salamat sa lahat po ng mga nakalike, nakafollow at nakasubscribe sa Facebook page ng CLTV 36 at CLTV 36 News and at CLTV 36 Official. Ayan. At syempre, yung mga YouTubers, ayan, pwede ho kayong mag-subscribe din sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. At nariyan yung iba't ibang mga content ng CLTV 36 at yung mga behind the scene content ay makikita rin dyan. Eh syempre, ika nga on demand. Kung kailan ho ninyo gustong manood, ika nga sa sarili ninyong oras, pumunta lamang dyan sa page ng CLTV 36 sa YouTube upang makita yung iba't ibang mga content na may kinalaman ho dito sa ating rehiyon, Central Luzon, at mga content sa ukol sa buong mundo na may kinalaman ho sa mga mamamayan ng rehiyon Gitnang Luzon. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Siyempre, pwede rin ho kayong magpadala ng stars. Pwedeng magpadala ng stars kay Kuyang Justin habang siya nagsistream upang sa gayon masuportahan din ang CLTV 36 sa patuloy na paghahatid ho ng mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. At gaya ho ng nakikita ninyo sa title, kabilang ho sa mga pag-uusapan natin ngayong araw ng Huwebes. Ayan, araw na ng Huwebes, pagkabilis-bilis Kabilang ho sa mga pag-uusapan natin. Ito hong, mga kabalen, itong scam text ng LTO, kayo ba'y nakatanggap na nitong message?
Oo, merong message na sinasabi, meron kang paglabag, di ba? Matatanggap mo yung message, nakalagay LTO mismo, yung magte-text. Ingat-ingat ho mga kabalen ha, scam ho yan, hindi yan totoo. Marami ng mga scammer na nagkalat ngayon, oo. At tukoy na. Oo, yung yung lugar, kung nandyan, nasa sa paligid lang ho yan, malapit dyan sa may NLEX Interchange. Ayon ho sa National Telecommunications Commission o NTC, ay gumagamit sila ng device. Pero, meron na ring device para mahuli itong ginagamit na device. Ayan, palakpakan natin. At bilang na yung araw nitong mga masasamang loob. Itong mga scammer na to bilang na yung araw dahil malapit na silang mahabol at natukoy na nga itong ginagamit na device. Ayan di ba? May mga humahabol na nga, di ba? Ayan na, may mga humahabol na sa kanila. Natukoy na ho yung ginagamit na device, ito nga, gaya ng nabanggit ko kanina, nare-receive natin, bigla kang makakatanggap ng text, sasabihin, meron kang paglabag sa batas trapiko, i-check yung ganito-ganyan, upang makita yung record mo at i-click ang link na ito. Mapapansin niyo yung link nakalagay lto.com. Mali ho yun kasi dapat .gov.ph. Lahat po ng mga tanggapan ng pamahalaan sa Pilipinas. Okay, madalas .gov.ph yung lehitimo kasi yun yung domain na allotted sa kanila bilang gobyerno, bahagi po ng pamahalaan. So ayan, mamaya pakinggan natin yung pahayag ng LTO upang higit nating maunawaan kung ano nga ba yung scam na yan at paano maiwasan. At yung pahayag din, syempre ng NTC, kaugnay nitong device na ito na ginagamit upang makapanlin lang. Pero ito nga, tukoy na rin kung ano yung device na yan. At tukoy na rin kung nasan yung area, kung saan itong scammer nagpapaligid-ligid, ika nga. Kabalen, pag-usapan din natin yung pag-i-issue ng show cause order ng LTO sa isang driver ng kotse. Yes, dyan ho sa may North Luzon Expressway. Para pulutin yung isang patay na hayop. So, ayon ho sa LTO, ayan. Nilwal naman pangakapampangan ni Kuya Justin. Ayon ho sa LTO, ay isang maituturing na reckless yung naging aksyon ng nasabing driver dahil posible nga namang itong magdulot ng matinding panganib sa mga motorista, yung sudden stop sa expressway. And speaking of expressway, ito mga kabalin, silipin na natin ang sitwasyon sa NLEX muna bago natin tunguhin naman yung sitwasyon sa may syudad ng San Fernando. Traffic situation sa NLEX, live ho ito ngayong alas 10:12 ng umaga, araw ho ng Huwebes, March 5, 2026. At TV36 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam matutunan magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream. At TV36 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam matutunan magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Balitang may paggagamitan, ito ho yung sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi ng North Luzon Expressway ngayong araw ho ng Huwebes, 10:14 ng umaga para ho sa mga babiyahe. At ito paghandaan ninyo
yung situation dyan sa may Balintawak Toll Plaza ay maluwag naman. Ayan, wala ho masyadong aberya. If you are headed north, going to Central Luzon, Northern Luzon, ayan, dyan ho sa may Balintawak, wala masyadong pila ng mga sasakyan dyan sa portion na yan. Ano? Yung southbound lane naman ng Balintawak, ito hong going Metro Manila o yung approaching Skyway entry, ay maluwag din ang daloy ng trapiko sa mga oras na ito. Wala rin hong aberya dyan sa may section ng Valenzuela Interchange northbound at Karuhatan Plaza, ay light traffic din. Samantala dito ho sa may Kawayan Interchange, yung patungong Metro Manila, mas marami hong sasakyan sa mga oras na ito. Dito naman sa Bukawi Toll Plaza, light traffic din. Yung may Kawayan, maluwag din, light traffic din. Makapal lang, medyo kumakapal lang yung volume dyan sa may area ng interchange, may Kawayan. And San Fernando Interchange, magkabilang linya, light traffic din sa mga oras na ito. At every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Ito mula naman ho sa may North Luzon Expressway, silipin natin sitwasyon ng trapiko dito ho sa sariling lungsod, Siyudad San Fernando, Pampanga. At meron tayong balita dito, yung karambola dyan sa may Del Rosario 2 days ago. Okay? Ayon ho kay Ginoong Louie Clemente ng Siposco, minor injury yung natamo nito hong pasahero ng kolong-kolong at mamaya papakita natin yung video. 2 days ago nangyari ito dyan sa may Del Rosario. Oo, nag-viral Del Rosario traffic light habang nag-aantay ho ng turn nila doon sa section na yun, doon sa junction, ika nga At sige, silipin muna natin sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi po ng siyudad ng San Fernando, Pampanga. Sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Ito ho mga kabalen, sa mga babiyahe ngayong araw ho ng Huwebes, Angeles City Boundary, light traffic sa mga oras na ito, magkabilang linya. Maluwag din ang daloy ng trapiko dyan sa section ng Panings at kahit dyan sa may Holy Angel Village going to Severa, going to Superl. And dito naman sa Baliti, light traffic din sa mga oras na ito. Samantala dyan sa may Sindalan, maluwag din ang daloy ng trapiko. Same scenario sa may Del Rosario at dyan sa may portion ng Sakop, Maimpis. At dito naman sa may St. Jude, light traffic din. Paalala ho dun sa mga motorista, yung outermost lane sa northbound section ng MacArthur Highway, dyan ho sa may St. Jude Junction o yung may pwesto ng traffic light, ay pansamantalang isinara hanggang March 14 upang bigyang daan ho yung konstruksyon nitong overdose bridge. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Oo, yung overdose bridge na bahagi naman ho ng Malolos Clark Railway Project. Ayan. Tama, magdesisyon ang tama. Asahan po yung bahagyang pagbigat ng daloy ng trapiko sa section ng MacArthur Highway na yan tuwing rush hour. Desisyon na tama. At kagabi dumaan ako bandang alas 7. Oo, alas 7 ng gabi. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream. At medyo maluwag na yung traffic situation. Actually, bandang 6 o'clock, light traffic na rin. Yun talagang yung rush hour talaga. Pero yung bandang 6:30, ayan, medyo maluwag na yung sitwasyon. Doon sa portion ho ng Dolores St. Jude, yung junction kung saan sarado nga yung outermost lane habang nagpapatuloy ho yung konstruksyon nitong Manila o yung Malolos Clark Railway Project na bahagi po ng North-South Commuter Railway Project.
Samantala, dito naman ho sa may section ng Dolores, Macabacle, asahan po yung light to moderate traffic if you are headed to downtown San Fernando o yung papunta po Kabalenan. Kini pong Macabacle, JBL. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita. At medyo meron ng traffic dyan at moderate traffic sa mga oras na ito. Pagdating naman ng Barossa, light traffic din sa may portion ho ng downtown San Fernando. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon netama matudesisyon natama. Ito naman mga kabalen, bigyang daan muna natin, silipin natin sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi naman ng lalawigan ng Bataan para ho sa mga magtutungo sa kanlurang bahagi ng gitnang Luzon, mga karehiyon. If you are headed to Olongapo City o di kaya naman dyan sa Balanga o kaya naman sa Iba, Zambales at walang planong mag-SC Tex, ito ho yung dadaanan ninyo. Dyan sa may Bataan, ano? Balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin. Batay ho sa ating monitoring mula ho sa One Bataan Command Center, maluwag ho ang daloy ng trapiko dito sa may portion ng Layak at Hermosa SC-Tech southbound, light traffic din. Light traffic din sa may Coolish Crossing, ganyan din ho sa may Balanga, Rotonda, light traffic. Paalala ho sa mga motorista, mahigpit na ipinatutupad itong speed limit sa lalawigan ho ng Bataan. 36 news stream kasama si Justin. Yung maximum, Kuyang Justin, 80 lamang. Yung mga pribadong sasakyan, huwag ho kayong lalagpas dyan. And then 70 kung ikay namamasada. 60 naman yung mga motorsiklo, habang yung mga malalaking bus at truck ay 50 lamang, kaibigan. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin. Tuloy-tuloy ho tayo sa mga balitang may paggagamitan. Makibalita naman tayo kay Chanel Dominguez ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon kung ano ho yung magiging taya ng ating panahon ngayong araw ng Huwebes. Narito po ang report. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Huwebes, March 5, 2026. Meron pa rin dalawang weather system na nakakaapekto dito sa ating bansa. Una na dito ang northeast monsoon na umiiral dito sa may extreme northern Luzon. Pangalawa ang easterlies or yung mainit at malinsangan na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko na umiiral naman dito sa nalalabing bahagi ng ating bansa. Itong easterlies, yun may dahilan kung bakit yung malaking bahagi ng bansa natin ay nakakaranas ng mainit na panahon. Wala naman tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, dulot ng northeast monsoon, makakaranas ng maulap na papawirin na may mahihinang pag-ulan dito sa may Batanes, Apayao at Cagayan. Dito naman sa may Ilocos Norte, bahagya hanggang sa maulap na papawirin na may mga isolated light rains, dulot pa rin naman ito ng amihan. For Metro Manila at nalalabing bahagi ng ating Luzon, magiging maaliwalas naman ang ating panahon pero asahan din po natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon. Kung may mga pag-ulan man, isolated rain showers lamang po ito o yung mga panandali ang localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi.
Agwat ng temperatura para sa Metro Manila 22 to 32 degrees Celsius, Lawag 23 to 32 degrees Celsius. For Tugigaraw 23 to 31 degrees Celsius, Baguio 16 to 25 degrees Celsius. For Tagaytay 20 to 29 degrees Celsius at Legazpi 24 to 32 degrees Celsius. Dulot ng easterlies, inaasahan natin makakaranas ng mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa may Surigao del Sur, Davao de Oro at Davao Oriental. Para naman sa nalalabing bahagi ng Mindanao, buong Visayas at Palawan, makakaranas din sila ng maaliwalas na panahon pero asahan din natin yung init at alinsangan. Agwat ng temperatura para sa Kalayaan Islands, Puerto Princesa, Cebu at Tacloban, 25 to 32 degrees Celsius. For Iloilo, 26 to 32 degrees Celsius, Cagayan de Oro, 24 to 31 degrees Celsius, Zamboanga, 25 to 33 degrees Celsius, at Davao, 24 to 33 degrees Celsius. Hindi pa po tapos ang ating amihan season pero ang Pag-asa ay muli na nagmo-monitor ng heat index para na rin sa paghahanda natin sa darating nating tag-init. Ang heat index po, ito yung init na nararamdaman ng ating katawan. Hindi po ito yung aktual na temperatura. Ang heat index ay yung pinagsamang temperatura pati na rin halumigmig or humidity. Inaasahan natin habang palapit ang ating tag-init, madadagdagan yung mga areas natin na makakaranas ng mga matataas na heat index. Pero kahapon, March 4, 2026, ang pinakamataas nating naitala na heat index ay dito sa may Coron, Palawan with 42 degrees Celsius. Para naman sa Metro Manila, 35 to 36 degrees Celsius. Para sa ating heat index forecast ngayong araw, inaasahan natin pinakamataas pa rin nating maitatala ay dito sa may Coron, Palawan with 42 degrees Celsius at dito naman sa Metro Manila, 36 degrees Celsius. Pinapaalalahanan po natin mga kababayan po natin dahil ang mataas na heat index ay may masamang epekto po para sa ating katawan. So yung mga kababayan po natin ay nire-remind po natin kung maaari, huwag po tayong lumabas na tanghali o kaya ng hapon. Kung lalabas man po tayo, magdala tayo ng pananggalang sa init, katulad na ng payong at magsuot tayo ng mga light-colored shirts. Ugaliin din po natin uminom ng maraming tubig. Para sa karagdagang impormasyon sa ating heat index, bisitahin na lamang ang ating website pag-asa.dost.gov.ph. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 6:11 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:05 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Maraming salamat, Chanel Dominguez, para sa ulat panahon. Ayan ho, paalala mga kabalin, ha? Ay, nakakalungkot. Tapos na yung malalamig na panahon, tapos na yung pahirapan maligo tuwing umaga. At eto, narinig na natin yung termino na ayaw talaga nating marinig, ano? Ano yung binabanggit ko? Heat index, mga kabalin. Dati, nung, anyan po nga kung mag-aral. Nung ako'y bata, hindi alam ni Abby to. Bata pa si Abby. Nung ako'y bata, nasususpindi lang ang klase tuwing tag-ulan. Pero ngayon, ngayong ako'y nagtatrabaho na ho dito sa media, madalas nating makover yung suspensyon ng klase dahil sa init ng panahon. Ika nga, yan ho'y epekto ng climate change. Dati kung matatandaan ho ninyo, nagkaroon nga ng proposal na palitan yung school calendar para iwasan yung tag-ulan dahil madalas yung klase suspension tuwing June at July kung saan kasagsagan ho ng habagat o yung pag-uulan and yung mga bagyo dito ho sa ating bansa. Pero ginawang Agosto, pagdating ng Agosto, nandun naman yung habagat. Mas malalakas na pag-ulan at baha. So,
nagiging problema din dahil extended nga yung klase, April at May, nasa eskwelahan yung mga bata o di kaya naman Marso, masyadong mainit. Mainit ang panahon. Stream at every 36 news stream kasama si Justin Gisa neto makibay. Kung dati ho'y pinag-aaralan lang natin yung climate change at yung epekto nito sa temperatura, ngayon eto na ho, totoo na siya at talagang nag-a-adjust na yung marami sa atin. Kaya matuto at magdesisyon na tama. Sa mundong ito, makakasama ho natin ang ating intern mula sa University of the Assumption, si Abby Santiago, para bigyan naman tayo ng update. Ilang public service announcement at itong foreign exchange rate. Marami hong nagbabantay sa paggalaw ng palitan ng piso kontra dolyar, lalo na ho ngayong mga maraming kaganapan. Sumiklab ang tensyon dyan sa gitnang silangang Asya sa pagitan ho ng US, Israel at Iran. At dahil dyan, siyempre may mga economic implications kung tawagin. Abby, isang magandang umaga. Good morning. Kumusta? Kumusta ang iyong Thursday morning? Magandang umaga, Sir Justin. Actually, ramdam na nga ang init ng panahon ngayon. O di ba, maalinsangan na, di ba? Dati kung kaya pa nating hindi mag-aircon ng gabi. Ngayon, at saka kaya naman yung magpaypay lang, di ba? Ngayon talaga mainit na yung panahon. Ito, Abby, nakikibalita yung ating mga kababayan. Foreign exchange rate, magkano palitan? Nagsara ba? Saan nagsara yung ating foreign exchange rate? Ayan po, magandang umaga mga kabalen. Para sa ating foreign exchange rate, ang isang dolyar ngayon ay equivalent na sa 58.57 centavos. Para naman sa Japanese yen ay nasa 0.3697. Ang pounds naman ay 77.8950. Ang Hong Kong dollars naman ay 7.4715. Ang Saudi Riyal ay 15.5379. Ang dirhams ay nasa 15.8776. Ang euros ay nasa 67.7317. Ang Korean won naman ay nasa 0.0394 at ang Chinese yuan ay nasa 8.4270. Nabanggit mo yung yung real at yung dirham. Abby, may naalala lang ako, may nakita akong meme o status threads nung isang araw. Sabi nung nag-post, nagkakabombahan na dito sa Middle East. Hindi pa rin ako kinakamusta ng pamilya ko sa Pinas. Sabing ganon. Sa bagay, nung nung huling may bombahan, nagtanong, kailan daw ako huling magpapadala? Sabi. Desisyon ang tama Skip the scrolling stream. Deta pong ating kamag-anak OFW, bayo po kumusta nung magkaning padala o kabilan na parala, kumusta niyo pa mo po? Especially ngayon na medyo magulo. Hindi medyo magulo yung sitwasyon diyan sa Middle East at dasal natin yung kaligtasan ng mga kababayan nating Pilipino na nananatili diyan sa gitnang silangan. Ngayon naman mga kabalan, ihahatid sa atin ni Abby itong ilang public service announcements at kung kailan at saan mawawalan ng supply ng tubig dito sa Lalawigan, Pampanga. Abby, take it away. Ayan, para sa ating water interruption, merong nakaschedule ang Prime Water dahil sa flushing activity na gagawin nila simula 9 p.m. ng Thursday hanggang 5 a.m. ng Friday sa parte ng Mabalacat City, Pampanga. Apektado dito ang Piladukit at ang Dawoville. Para naman for power interruption naman natin ngayong araw ng Thursday. Simula 6:30 kaninang umaga hanggang 3:30 po ito dahil sa continuation of updating of sub-transmission line sa parte ng Florida Blanca. Affected dito ang Florida Blanca Resettlement, Apalit, Pandagirig, Palmayo at Pambanlag. Sa parehas na dahilan, simula 6:30 hanggang 3:30 p.m. po ito. Parte ng Florida Blanca naman, San Jose, Sitio Carlos at Mawakat ang mawawalan ng kuryente. Para naman po sa parte ng Porac, Pampanga, parehas na dahilan at oras, matatapos to ng 3:30 p.m.
lahat po ng barangay ng Porac, Pampanga ang mawawala ng kuryente. For continuation of operating of subtransmission line, Barangay Dila-Dila, Zones 1 to 5, portion of Zone 6 near to net residence, and Zone 7 Tipitik ng Santa Rita naman din ang maapektuhan ng power interruption. Sa parehas na araw ng Thursday, simula 6:30 hanggang 3:30 p.m., continuation pa rin ng operating of subtransmission line sa parte ng Bacolor, Barangay Kaligutkot at Maliwalo. Sa parte rin ng Santa Rita, Pampanga, Barangay Bekuran, from Razon hanggang Dila-Dila po ito, simula 6:30 hanggang 3:30 p.m. ay magkakaroon ng power interruption. Kaninang umaga, 9 a.m. hanggang 3 o'clock p.m. po ito. May layouting of primary lines naman. Ang Spelapco sa parte ng Florida Blanca, Pampanga. Apektado dito ang Pulong Iglesia, Kabangkalan. Affected dito ang mga transformers na 5426, 5425, 6335 at 6453. Para naman sa parte ng Mabalacat City, Pampanga, magkakaroon ng relocation at fixing of DT6 line simula 9:30 ng umaga hanggang 3 p.m. po ito dyan sa Barangay Santa Ines. Affected dito ang Vicente de la Cruz Street. Ayan, maraming salamat, Abby Santiago. Ayan, ang dami palang brownout ngayon. At sana ho, mga kabalin, napaghandaan ninyo dahil naipaskill na natin yan kagabi din sa page ng CLTV 36 News. At pagkaganito, paggabi, tip ko lang sa inyo, bisitahin din yung page ng CLTV 36 News upang makita yung mga announcement kaugnay ho ng mga brownout at water supply interruption para po mapaghandaan. Lalo na ngayong papalapit na nga itong summer season at mainit ang panahon. Abi, meron ka bang gustong batiin sa mga kaibigan, kapamilya, karehiyon, kaklase mo ngayong araw ng Huwebes? Ayan, magandang umaga po. Dahil tapos na ang prelims, nagsisimula na din na maglabasan ng mga dean listers at president listers, chairman's listers ng mga school dito sa ating bansa. At ako rin, meron po akong ang aking pamilya po ay nasa Saudi ngayon at sana ay okay lang sila at sa ang panig man ng mundo ay lagi po tayo mag-iingat. Ayan, nabanggit mo, nasa Saudi. Kumusta sila ngayon? May contact ka na sa kanila? Ano yung kunikwento nila? Kumusta naman sila? Meron na pong naririnig sa Dubai. Meron din po sa Bahrain. Saan po ang aking birth country na Jeddah? Wala pa naman po, pero sa Riyadh ay nagkakaroon na ng mga sirens po. Pero mabuti na lang ang consulate din ng Jeddah ay nagbibigay na ng announcements tungkol sa mga ganitong balita. Okay. Ayan, dasal natin yung kaligtasan ng iyong mga magulang at ng iyong pamilya, Abby. Maraming salamat at bukas ulit sa ating pagbabalita dito sa Newsstream. Yan ho mga kabalen, si Abby Santiago ng University of the Assumption. Intern po natin dito sa CLTV 36 News. Kabalen, magpapatalastas lang si Kuyang Justin sa ating pagbabalik. Talakayin pa natin detalye ng iba pang mga balitang dapat ninyong malaman. Huwag ho kayong bibitiw. Magbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan,
balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Kung kanino muna unang napunta yung pera. Usually, may middleman that is involved. Here, what makes it shocking, as nakwento nga ni Sek, Balitang magkatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si You Justin. made a distinction po before that you're not mad per se at the BFP, you're mad po at corruption. Ano po assurance niyo that filing this case against the BFP chief himself would not affect yung morale and yung services of the Bureau? well, ano yun you're giving a double-edged sword na question na. Number one, how will it affect the morale? I hope for the better. Kasi ang kawawa dito yung rank and file Ang kawawa dito yung rank and file. There are 40,000 employees ng BFP. Itong rank and file na silang araw-araw, ngayon, lalong month of March, April, buwan ng sunog, buhay nila nakasalalay. Sila, buhay nila nakataya, pero yung mga boss nila, umuwi. Ganun karaming pera. Nakakita pa ako ng bahay ni Jess Fernandez sa Calamba, Tagaytay area na parang bahay ng mga milyonaryo. May swimming pool, parang resort. Ang ginawa niyang bahay doon. Which does not match his SALN. Kung ano. Nakita ko talaga yung bahay. Dalawa pa sila mag-best friend na nasa BFP. Magkatabi bahay din Ganun, lalaki. Oo. Swimming pool at lahat. Scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Kabalen, ongoing ho ngayon itong press conference ni Secretary John Vic Remulla ng DILG. At mamaya makikibalita na lang tayo kaugnay nitong sitwasyon nitong mga vice-alkalde mula ho sa lalawigan ng Bulacan na na-stranded dyan sa Dubai dahil sa personal trip. Lininaw naman ang kalihim na personal trip ito at sila yung nagpaalam, ito ay na-stranded nga sa Dubai pero kahapon na ibalita na nakasecure na daw ng flight tickets pabalik ng bansa. So mamaya sisilipin natin, babalikan natin itong press conference ni Secretary John Vic Remulla kaugnay din ng iba't ibang issue na kinahaharap po nitong Department of the Interior and Local Government. Balitang magkatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto. Ito ho mga kabalen, importante ito. Gusto nating talakayin itong balitang ito. Pero bago yan, batiin ko lamang yung mga nakatutok dito sa ating programa, si Alexandra P. Lavinia. Ayan, sabi niya, good morning po. Ayan. And good morning, Abby and Sir Justin. Ayan. Maraming salamat kay Alexandra Lavinia for tuning in dito sa ating programa Newsstream. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama.
Ito ho mga kabalen, yung ating pinag-uusapan kanina, no? Yung anong tawag dito? Etong scam text na di umano o nagpapanggap, hindi umano, nagpapanggap talaga, nagaling sa LTO, ayan ha. Sasabihin meron kang violation o sasabihin meron kang kailangang i-check sa iyong account sa LTO at kailangan mong i-click, ha? Kung mapapansin ho ninyo, itong mga scammer na to talagang yung modus nila, akala nila hindi matutuntun, akala nila hindi tukoy yung kanilang ginagawa at may pattern ho at ito sa obserbasyon din ng CLTV 36 News. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magkasisi. At sa ating pakikipag-ugnayan sa mga eksperto, ay tukoy natin yung pattern. Kung matatandaan ho ninyo, nagkaroon ng recent developments dyan sa sistema ng LTO kung saan nagkaroon ng pupwede nang ipakita yung inyong digital license. Okay? In case of apprehension or whatever purposes, ay hindi na kailangang isurrender yung physical ID. Pwede yon yung iyong digital ID as long as doon mo galing sa lehitimong LTO, LTMS portal kung tawagin, di ba? So marami yung natuwa at syempre very accessible nga dahil mabilis na lang makikita mo nasa internet yan, makukuha mo yung ID mo. Marami ho yung natuwa dahil convenient itong ganitong hakbang ng pamahalaan. Ang problema, convenient din para sa mga mapagsamantala. So dahil marami ho yung gustong makakita ng kanilang portal at mag-click ng kanilang mga link dyan sa LTO, ayan, Balita makatotoanan. meron hong namemeke ngayon ng numero ng LTO at ginagamit yung pangalan mismo ng LTO. Makakatanggap kayo, ay bakit mukhang lehitimo? Nakalagay, LTO naman, galing mismo sa LTO. Mamakidesisyon ng tama Skip this. Tapos merong sinabi, meron kayong violation o di kaya naman meron kayong kailangang i-update at makikita ninyo yung inyong may link. Doon, sinasabi, i-click ang link. Kabalen, wag na wag ho kayong magkiklik ng link ha. At dahil yan po ay scam, isang malaking scam. Oo, scam yan. Kasi dapat lto.gov.ph yung website, hindi lto.com. Marami nagtatanong, paano naman nila nagagamit yung numero ng LTO? Kasi sinasabi, hindi, galing sa LTO, nakalagay LTO. Hindi po, paliwanag ho ng NTC, merong ginagamit na device itong mga scammer para gayahin yung numero ng mga lehitimong tanggapan ng gobyerno o di kaya naman mga bangko, mga business institutions. And in fact, meron ng device para matukoy at malocate ho itong mga ganitong klaseng modus operandi. Ayan. Katotoanan. Balita mapagkakatiwalaan. Pakinggan ho natin si Ginoong Wilson Lejarde, ang OIC, Regional Director ng NTC Region 3. At ano nga ba yung paliwanag kung bakit at paano nangyayari to at ano yung hakbang ng ahensya upang tuluyang matugis ito hong mga scammer na nagpapanggap Desisyon na tama. na galing ho sa mga ahensya ng pamahalaan. Pakinggan ho natin ito, mga kabalen. Yung IMEI catcher, ginagawa niya, no? Ginagaya niya, ito, yung kinukuha niya lahat ng IMEI in the area, lahat ng device, mag-i-impersonate na, gagayahin niya signal ng tower. Tapos, within 500 meter radius, no? Mako-connect niya lahat ng mga user. No, may lahat ng may cellphone in the area. So usually ito ay mobile, naka-van, naka-backpack lang. Tapos mas malakas ang signal niya, so mababypass niya yung tower in the area. So yun, ipo-force niya, ida-downgrade niya yung device mo into 2G. So ang doon, magka-capture siya, na-capture niya yung magpapadala niya siya ng mga bombard na siya ng mga messages na gusto niyang ipadala. Actually, ganun ang nangyayari, merong papadala sa iyo SMS, no, message, no. At pwede rin itong ginagawa sa email din, no. Pero karamihan ngayon SMS, so yun nga,
kasi gumagamit siya ng IMEI catcher, so usually text lang yan. So, ang ginagawa niya, sasabihin niya na meron kang na violation at kailangan mong i-settle kasi naka-flag, red flag ang iyong sasakyan, no? So, ikaw matatakot ka naman dahil na-receive mo, parang totoo talaga na galing sa ahensya ng gobyerno at wala ka namang ay takot ka sa mga violation. All you have to do ay bigla, no? Napapasunod nila, napapaniwala nila yung mga tao, yung mga nakatanggap ng message na talagang totoo, authentic yung message na na-receive nila. So, yun ang IMEI catcher ginagawa. Atin hong narinig ang tinig ni Ginoong Lejarde kaugnay ho nitong catcher na ginagamit ng mga scammer at meron ng device tukoy na rin ng NTC yung device parang ika nga mahuli ito hong mga scammer. Makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Kaya paalala ho mga kabalen, sabi ni Ginoong Lejarde, ang OIC Regional Director ng NTC Central Luzon, huwag basta-basta magkiklik ng link. Magkiklik ng link kung meron kayong nabasa, natanggap mula sa LTO dahil hindi totoo yan. Yan ay fake. Ito ho mga kabalen, balita pa rin kaugnay ng LTO. Inisyuhan ho ng show cause order o ng SCO ng Land Transportation Office ang registered owner at driver ng kotse na huminto po sa gitna ng North Luzon Expressway noong February 26, 2026. Sa viral video, makikitang may bumaba mula ho sa sasakyan upang pulutin ang labi ng isang aso na nasa daan. Matuto at magdesisyon na tama. Maari ho itong ituring na paglabag sa batas trapiko gaya ho ng reckless driving at obstruction of traffic ayon ho mismo sa LTO. Base ho sa show cause order, suspendido ng 90 days ang lisensya ng driver habang ongoing ang investigasyon. Isa sa ilalim naman ho sa alarm status ang naturang kotse. Kailangan ding magsumite ng sinumpang salaysay at kaukulang dokumento ang may-ari at driver ng nasabing sasakyan. Kung hindi sila dadalo sa araw ng pagdinig, ituturing po itong hindi nila paggamit ng kanilang karapatang ipahayag ang kanilang panig at pagbabatayan na lamang ng ahensya ang mga ebidensyang hawak nito sa pagdedesisyon ho ng nasabing kaso. Balitang may pagagamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Kabalen, yan ho ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News and Current Affairs ngayong araw ho ng Huwebes. At patuloy tayong nangangalap ng mga balita, syempre. Antabayanan ho itong mga ulat ni Paulo G. Santos kaugnay ho nitong ipinagbabawal yung panghuhuli ng isda at ibon dyan ho sa may Abacan River. Dahil hindi ligtas kainin yung mga isda sa Abacan River.
Ayon na rin ho ito sa pag-aaral ng mga eksperto. Ayan, tutukan ho yan. At ongoing din ngayon itong press con ho ni Ginoong Delphine Lee ng Globe Asiatic matapos po siyang maabsuelto sa kasong estafa sa umano'y bentahan ng Severa Subdivision dito po sa lalawigan ng Pampanga. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon tama magdesisyon ang tama Para sa mas maraming update, i-like and follow lamang ang social media pages ng CLTV 36 at CLTV 36 News and at CLTV 36 Official. At mga kabalen, mag-subscribe na rin kayo dito sa ating YouTube channel. Like and subscribe para sa mas maraming content kaugnay ho nitong mga kaganapan dito sa rehiyon, gitnang Luzon. Of course, at yung kaganapan sa buong mundo na may kinalaman ho sa ating mga mamamayan dito sa Central Luzon. Para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan, ito po si Justin Dizon, ito ang Newsstream. Maraming salamat po.